susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. Matay, no? Matay, hindi ko sugas ulan gabi, no? Matay, bahaan naman, no? Hindi mo ka matikod ba kay perting namiyas kung tulog ba? Aray! Uy! Tol! Tol, may yaw-yaw mo tol, yaw-yaw lagi ganina tol. Ibong ko, tol, nga, no? Perting, bahaan na rin, tol. Lagi, Perting, hindi ko sugas sa ulan gabi, tol. kusok yung ulan gabi eh, kay grabe. Dugay na mag-ulan gabi eh. Wadyo ko Tama na buntag. Kay perting, nakuhubuga. Kayo, kay ko nakatog. Ano ba? Ano, perminti, manimabahaan itong purok bukungan, tol, oh. Wala nga, sige may bagyo gud maabot tol, mga sige ulan-ulan ay mga daghan Ay, pressure bagyo ba. rin, pero hindi ko kabalo, tol. Kabalo, may kagumba na itong TV. Wala na ako Wala TV, wala tayo cellphone. Oh, Ako yung cellphone, pero wala na may mga advisory maabot na akong cellphone, tol. Wala na akong ma-receive ng mga reminders, mga... Ano? Oh, Diba sa una, dugdong ganito nga na may na mag-text, mag-advise sa una no? oo, tuod, no? Sa mong cellphone sa una ba nga na mga kuha, ano sa to, ito pangalan na to? Hindi, ano sa to? Hindi RRMC. Oo, Yeah. kato, tama. Tama to. Wala naman ko kamatikot, tol. Wala na bito no? Ambot kayo ng asa na ka na sila no? Wala naman nag-advisory. Ay nagro na asa kay mo. Mahaw sa ta para sudlan imong Mas maayo pa, tol. Tara, tol, kay Murag. Gutom na po ko siya una-una, eh. Few moments later. may kayong sudan ba? Alami, kay Paksyung, ikok sa barilis yung. Sa kalami, wala na ko hiyagpa, tol. Di ka ako na Dito, tol. Mapurti mo. Hindi yan. Oh, Hey, tol. Oy, Tol. uli ka. Ano, kagigan di ay, ganang karon pamanda ka nakitaan. Nagpabatong-bat, sa dalan, nagpabagtok. Dito ka dito nya. O ba? Sa may kwan libang ka dito, pati libangan mo dito. Lain na ako piyan. Oh, naglain, magay mo na ako. Wala po sa kanya itong rukbog pangandre. Tol, Lagi ba? Oh, sige mag-ulan good. Oh, gabi yan to buntag ulan ba? Man. muli sa balay mo. Lain na piyan. Balik. Libang mo ka Pagdali na ko kay basig makaigit pa ka. Sige, kalakangan ra ni. Wala na ka. Kalakangan niya po. Mag-usa ba ta dito be? Asam to? Asam to? Sweet pag-ayo. Uy, kasweet. Sana all majuwa. Tol. Tol. Ano ka, tol? Dali magdagan. Ay, ito ba? Dura ka po. Samaron. Ito. Tapos, nadunggan ako nga. Magbuhat tapos nagpata daw. Ha? Magbuhat sila itong milagro What's dito. up dito? Dili ko na to. Dili ko na buhaton ba? Maumri na katong conflict tulo. Hindi araram si tol. Uri wala nag-add. Nagawa to gud bay surigikan sa interim city busy ni sa iyo guys. Wow! Sana all!